Babangon tayo. Babangon ra, walay tayo. Bakit ba ikaw ang iisip ko at di na mawala-wala ka? Kahit Sulong tayo. Sulungon nato ang nagpasakit sa ato. Ang hanap mo ay iyong pag-ibig. Magkasama natin Anong pait man ang dinaranas mo, may iting sasalubong sa iyo. Bisag pait kaayo, pait pa sa ampalaya. Wa joy ningiti na ako, wa pa joy ninglingi. Bisag lingi na lang unta. Murag ikaw no, relate ka? bakit parang sa'kin lamang may galit ang matayang Babangon ako, kay walay tayo. umiyak ang puso ko't sumisigaw. Tugnaw kay ang panahon. Murag inyong convo, cold na kaayo. Nanghihinayang ang puso. Kape. Murag ikaw no? Ipatuyok-tuyok ra. Bakit labis 100% puro at natural. Pero ikaw, 100% ba jud nga ikaw ra ang mahal? kung wala ka nang maintindihan? May pa ang ano? Ang Nescafe? Ibutagan pag presyo, 42. Abalo mo sa isumpay sa 42? 43, malamang. Ay pag binugo. Ay pag binugo. Muna mas kitan ka, takalakakasyo. Pait kaayo. Pait kaayo. Kung wala ka. Bakit parang sa'kin lamang may galit? May Nescafe eh. Round ka ni Bing Pandit. Musa ka ni ma-expire. July 31, 2021. Ay, July 31, di siya ma-expire. Ma-expire mga ganining kape nga dili gamiton. Ikaw na ba nga dili tagdon? Para sa'yo, ako'y ibig pang Na, lagi ni sulat diri. Mandabi, basahon na to ni. Hindi biro ang maging single. Buti na lang tinulungan kami ng Nescafe. Binigyan kami ng mga kalidad na pagmamahal at tinuruan pa kaming mas palaguin ang mga ito. Dahil dito napagtapos ako ng pag-aaral sa kolehiyo. Tunay nga na ang Nescafe ay kaping gawa ng Pilipino para sa Pilipino. Kaping Pilipino para sa Pilipino. Pero ako, pili jud para nimo. umiyak